Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So may dumating dito ng Motor Star na 125. Ito lumobo yung battery nyo. Bago lang siya, kaya lang lumobo. So ito nakikita kong mali dito yung wire. Etong itim niya, itong pinaka black galing sa regulator. Putol yung pinaka wire niya nang gagaling sa may accessories wire. Kaya hindi niya nasalang mabuti yung kuryente. Ayan nangyari sa battery niya. So ito madali lang to. Dahil wala tayong makuha na sa ibabaw, dito tayo kukuha sa pinaka positive ng galing sa baterya. Ito yan, itong kulay pula. Ito sa pula ng galing sa regulator. Ngayon pag didikitin mo lang yung dalawa na yan, pula tsaka itong itim. Yan. Itong pula tsaka itong itim nang galing sa regulator mga tol. Yan, pag didikitin nyo lang yan. Ganun lang kasimple para mawala yung problema sa overcharging. So ito lang dalawa na ito. So ayan tol, pinagdikit ko na. Pinagsama ko lang yung pula tsaka itong itim na nang galing sa regulator. Ganyan lang kasimple. Para may iwasan yung paglobo ng baterya. Ayan, overcharge niya oh. Gawa nga nung itong itim na to, wala siyang connection, walang pinanggagalingan na supply. Kaya sinabay ko siya sa may wire na nanggaling sa battery papuntang regulator, itong pula. Yan, so ganyan lang kasimple. Ayan, Motor Star. So ganun lang, sana meron kayo natutunan sa magsikong video na to. Para lagi kayong update sa aking video, huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, tsaka pa-click na lang yung notification bell.